Grabeng lakas. Ganda. Solid yun, men. Yun ang solid na alon. Tangin, ang ganda dun, no? Wow! Tangin na. Ayun, no? May paparating. Palis na ako pero saglit lang. Ayan, no? Ayop. Yun, swelo. Yeah! Tangin na. Yeah! At yun guys, ang magandang swell. Ganda na swell doon. Hindi ko alam kung tabing dagat yun eh, oh. Ganda, solid. Sarap. Tangin na. Ayaw po lang tao. Pakapagalitan na ako dito. Wala mag-isa yun. Ganda na, ganda na. Solid yung alon dito. Bumagyo na. Nabutan na. Damn it. Lakas. Silong. Silong na.